So magandang gabi po sa ating mga kababayan at nandito ho tayo sa harapan mismo ng Senado kung saan ay nagkakaroon ho ng matinding komosyon ho dito dahil iba na ang galawan ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. No? Hindi na maganda ang ginagawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Puta ka na, bahala ka na. Ang gabi pinaras na sa Trillanes! Nanginagilip ka ng gising! Mabuhay sa Senator Bato de la Rosa! Mabuhay sa Senator Bato de la Rosa! Mabuhay! Mamatay si Trililing! Mamatay! O, tingnan nyo mga kababayan. Hindi ka pa natuluyan sa Oh, ay grabe. dapat hindi. Inano pala to, pinakurang pala to ng NBI, ang NBI na mga alagad ni Bongbong Marcos. Oh, Tao, galit sa'yo. ang NBI naging tuta na pala ni Bongbong Marcos. Grabe. Trillanes, tabi ba kayo matulog ni John Wick? Tabi! Trillanes, pisot! Tabi sila! Ayan mga kababayan, oh. Ito yung makikita ho natin dito sa harapan ng Senado. Oh. Grabe na. Ang ginagawa nila ngayon mga kababayan dito sa Senado ay parang ayaw na nilang sundin yung batas. Oh, nasan yung sinasabi nilang batas? Oh, Kami din! grabe. Bakit ginagawa ito ng ano? Bakit nagpapalipin ng NBI? Ano? Sa kay Bongbong Marcos? Oh, nagpapalipin sila. Mga aliping mga NBI. Oh, kita yung nangyari mga kababayan, binakura nila. Diba? Well, ang akala natin ng NBI ay patas. Yung pala patas. Patas lang dahil nandun sila kay Bongbong Marcos. Mga siraulo mga taga-NBI ito. Kasi Trililing na yan. Ay, Trililing! Huwag ka magtatago sa ilalim ng kotse! Ayan na mga taga-NBI na alagad ni Marcos. NBI hindi makatarungan. Alagad ni Marcos. Marcos resign. Oh, grabe. Dapat si Trillanes isilyatrika. Bitayin si Trillanes. Ayan! Kamaigan! Oh, dito! Ipapabangga namin itong siya! Bakit mo? Tumulungan naman! Ito! Hayop ka! Brother, iharap mo nga yan doon! Eh, bakit ako? Ilabas si Trillanes! Ipapakain namin sa aso! Aso pa rin pala siya. Eh, paano hindi kakainin kapwa ako? Ayo nga! Ay, Buhaya! si Ngiwi ang kakain sa kanya. Wala, di sa tumulong yan! Trililing! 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 Trillanes! Ano pa karamdam na para ang inaabangan sa school? Trillanes! Lumabas ka! Oh, ayan, tingnan niyo mga kababayan, oh. Ay, Alam ba yan ni Trillanes? Trillanes at NBI nagsasabuatan kasama si Marcos Jr. Yan, sasakyan na yan! Pera ng bayan yan! Duterte! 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 Si Pindalo yan? Si Talpo! Walang kwenta yan! Talpo! Bayot! Si Pindalo! Kaya pala walang batas! Batuin ang tae! Wow! Batuin ang tae! Pendalo!
Ay, sorry. Ayun, tingnan nyo! Sino ang nasa loob? Bendalo! Bendalo! Putangina mo! Bendalo! Putangina mo! So ayan nga mga kababayan, ang sitwasyon ho dito ay talagang nagkakainitan dito sa harapan ng Senado kung saan ang NBI ay nagpapalila. Ang NBI ay nagpapalila kay Marcos Jr. Oh. Kailan ka ba pwede mag-serve ng waran? Ano nga? Shadow Crown Jutsu ni John Vic! Sundalunganin! Sinarito ka na ba? Ilang maleta natanggap mo? Nagdala ka ba ng mga kulugo mo? Oh, yan mga babayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, oh. Ayan. Kitang-kita nyo yan, oh. Yung NBI nakipagsabuatan kay Marcos Jr. Diba? Dapat maging patas ang NBI pero nagpagamit kay Marcos Jr. Walang guidance dito pag may nakasuntok sa'yo! Wala ka ibang guidance dito! Wala ka sa school! Trillanes, labas! Palabasin! Trillanes bating! Palabasin! Trillanes bating! Duterte! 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 Trillanes, hinihintay ka na namin dito! Ayaw namin sa taksil sa bayan! Trillanes, di ba binenta mo ang ilang bahagi sa West Philippine Sea? Traitor! Lumabas ka! Ayaw namin sa trader sa bayan! Oh, ayan! Woo! Woo! Sino yan? Oh, tingnan mo. Sino yan? Kaninong plate number yan? Oh! Oh! Oh, nakikita niyo yan? Hindi plate number ang ginamit. May vitamins pa to! Para. Marcos magnanakaw! Marcos magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Woo! Marcos magnanakaw! Marcos magnanakaw! May lalabas na naman ang Isang, sino to? Ay, sorry. Response sa Trillanes, magpakita ka na! Hinihintay ka ng taong bayan! Dog style! Trillanes! Wait mo lang! Nagpagawa ka ng pwedeng pera, di ba? Magpapagawa rin ako sa resto ng wala to pares mo! Woo! Oo! Ibigay mo sa amin si Trillanes, kami nang bahala! Di na lang o walang latay! Trillanes! Nakalaminate ng pampers mo dito! Baka maihik ka na naman! Trillanes! Labas! Sinamaw! Trillanes! Trillanes! Ikakalsos kita sa gulong pag lumabas ka dito! Trillanes! Twice in history ka na! Isang beses ka na ng talentado ng Pilipinas! Tatarantaduhin mo ulit!